What's up mga Ka-Yamat? Welcome back to my channel. Yan, nagkabit tayo ng anong tawag ito? Toolbox 50 bucks. Wala kung tawag yan, basta kinabit ko lang. Nagyan natin yung patigas muna para mabilis. Tayo ginawa. Ayan, kakabit natin para ma-fix. Hindi sigamal pag nagtipinso tayo. Ayan. Update pa.
Thank you for watching. Ka-Yamat Travel Vlog. Please subscribe. Bye-bye.